Narito na ang mga nakakatakot na video na nakunan ng kamera. Sa unang video na ito, isang babae na nagngangalang Melissa ang nagpapahinga sa Hilton Head Beach sa South Carolina nang mapansin niya ang isang kakaibang babae na may hawak na 2 isda. Ayon kay Melissa, nilapitan siya ng babae at tila nag-alok pang kuhanan sila ng litrato. Ngunit matapos ang maikling usapan, may ginawa itong bagay na agad nakakuha ng kanyang atensyon. Dahan-dahang naglakad ang babae papunta sa dagat habang hawak pa rin ang mga isda. Dahil sa kakaibang kilos nito, nagpasya si Melissa na i-record ang nangyayari. This lady comes up to us, asks us if she wants us to take a picture of us, and then and she disappears in the ocean with 2 dead things hanging from each side of her. I have to stay and watch out. We should out there. Do I show her the way that, or? Look, it's shallow. It ain't deep. She's not even at her ankles. She's far out there. And she's by herself. It's not really small. Well, I mean, they must know there's water. You know, Jeremy, and you don't know the water. You don't know. She's standing up. She's in like below her grave on the nose. Jeremy, this is probably closer. Is she coming back yet? That was very, very dumb. It might be her home. I'll go to the side. Jeremy, somebody turned into a mermaid. Just wait a minute. What is it? Do you see her still? What does she have? Did she have her hand? A dead fish? Did she go under? Jerry, she's gone. Jeremy. Jeremy, she's gone. Sa una, mukhang normal lang ang lahat. Ngunit pagdating sa mas malalim na bahagi ng tubig, bigla na lamang lumubog ang babae sa ilalim ng dagat. Jeremy, she's gone. Jeremy, she's gone. That was the weirdest thing in the world. Jeremy, I'm videotaping this. No, don't walk in front of my camera. I videotaped the whole thing. She is gone. Do not walk in front of my phone. She is gone. Oh my God. Jeremy, I gotta call the police. The lady is gone. Jeremy, she's gone. Nagpatuloy si Melissa sa pagre-record ng ilang minuto. Naghihintay na muling lumitaw ang babae sa ibabaw ng tubig. Pero may isang nakakabahalang detalye. Hindi na siya muling nakita. Sa loob ng halos 6 na minutong footage, walang senyales na umahon ang babae. Wala ring ibang tao sa paligid na tila naghahanap o nag-aalala para sa kanya. Dahil dito, mabilis na kumalat ang video online at nagdulot ng iba't ibang haka-haka. May ilan na nagsasabing maaaring mahusay lamang itong maninisid at nakalangoy palayo ng hindi napansin. Ngunit may iba namang naniniwalang may mas misteryosong paliwanag sa nangyari. May mga netizens pa ngang nagbiro na baka isa itong sirena o isang nilalang na hindi pangkaraniwan. Ngunit hanggang ngayon, wala pang opisyal na ulat na may nawawalang babae sa lugar na tumutugma sa insidenteng ito. Kaya ang tanong, saan napunta ang babae matapos siyang lumubog sa tubig? Isang babae na nagngangalang Riley ang mag-isang nasa bahay habang nanonood ng TV isang gabi. Tahimik ang paligid, ngunit habang tumatagal,
nagsimula siyang magkaroon ng kakaibang pakiramdam na parang may nakamasid sa kanya. Sa una, sinubukan niya itong balewalain. Ngunit habang lumilipas ang mga minuto, lalo siyang kinakabahan dahil wala pa ang kanyang boyfriend na si Alex. Nagpasya siyang tingnan ang paligid ng bahay upang matiyak na wala namang ibang tao roon. Habang sinusuri niya ang kwarto, napansin niya na bahagyang nakabukas ang pinto dahil sa kaba. Inilabas niya ang kanyang cellphone at ginamit ang zoom ng camera upang silipin ang madilim na bahagi sa labas ng pinto. At doon niya nakita ang isang bagay na parang eksena sa isang horror movie. Sa sulok ng pinto, may makikitang isang anyo na nakatayo lamang ng hindi gumagalaw. Tahimik na nakatitig sa kanya mula sa dilim. Hindi malinaw kung tao ba ito o iba pa. Ngunit sapat ang itsura nito upang magdulot ng matinding takot. Ang mas nakakakilabot, hindi ito gumagalaw o umaalis. Nakatayo lamang ito roon na para bang matagal na siyang pinagmamasdan. Matapos kumalat ang video online, maraming netizens ang nagbigay ng iba't ibang opinyon. May ilan na naniniwalang maaaring isa itong tunay na intruder na nakapasok sa bahay, habang ang iba naman ay nagsasabing baka scripted lamang ito o isang mahusay na horror skit. Ngunit anuman ang totoong nangyari, sapat na ang footage na ito upang magdulot ng bangungot sa sino mang makakapanood nito. Sa video na ito, isang lalaki ang nasa kanyang kwarto habang kausap ang kaibigan niyang si Julie sa FaceTime isang gabi. Ayon sa kanya, mag-isa lamang siya sa bahay kaya agad siyang kinabahan nang makarinig ng sunod-sunod na katok mula sa kanyang pintuan. Sa pag-aakalang may dumating na tao, dahan-dahan niyang binuksan ang pinto upang tingnan kung sino iyon. Ngunit pagtingin niya sa labas, wala siyang nakitang kahit sino at doon nagsimulang maging mas nakakatakot ang lahat. I literally hate you. How the fuck do you expect to make money, Julie, if you don't like to work? Julie, my door just opened. What? No, stop. What the What the It's not even that late. Kevin's not home from work yet. What the Oh my god. What the fucking No. Oh! Ilang segundo matapos niyang buksan ang pinto, sunod-sunod na bumukas at sumara ang iba't ibang pinto sa loob ng bahay na para bang may hindi nakikitang presensya na gumagalaw sa paligid. Dahil alam niyang wala siyang kasama, nagpasya siyang umalis na lamang ng bahay. Ngunit habang papunta siya sa labasan, may isa pang nakakagulat na pangyayari ang naganap. What the Julie, you're f***ing lying. You're f***ing lying. Oh! No. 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 What? Bigla na lamang may isang upuan na tumilapon sa kanyang daraanan. Parang may kung anong puwersa ang humagis dito upang harangan ang kanyang daan. Agad siyang tumingin sa paligid, ngunit wala pa rin siyang nakitang tao. Sa sobrang takot, mabilis siyang tumakbo pabalik sa kanyang kwarto at isinara ang pinto at umaasang magiging ligtas siya roon. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano talaga ang sanhi ng mga pangyayaring iyon. Sa video na ito na in-upload ng TikTok account na Urban Explorers, makikita ang grupo habang nag-e-explore sa isang masukal na kagubatan nang may mapansin silang kakaibang butas sa lupa. Dahil sa kuryosidad, nagpasya silang silipin kung ano ang nasa loob. Sa una, parang ordinaryong urban exploration lamang ito. Ngunit ayon sa kanila, pagkapasok pa lang nila sa tunnel, agad silang nakaramdam ng matinding kaba. Sa kabila nito, ipinagpatuloy pa rin nila ang kanilang paglalakad. Ngunit ilang segundo lang ang lumipas, may isang nakakakilabot na detalye ang nahagip ng kamera.
Kung tititigan ng mabuti, may makikitang maputlang mukha na tila nakasilip mula sa kadiliman at tahimik na nagmamasid sa kanila. Dahil sa malinaw nitong hugis at kakaibang itsura, maraming netizens ang nagsabing isa ito sa mga pinaka-nakakakilabot na detalyeng nahuli sa isang urban exploration video. Isang lalaking nagngangalang Nolan Brock ang nag-upload ng video sa kanyang account noong Pebrero 2023. Ipinapakita sa video ang kuha mula sa kanilang home security camera sa loob mismo ng kanyang sala. Ayon kay Nolan, nakatulog siya habang nakahiga sa couch noong oras ng pag-record. Ngunit nang balikan niya ang footage, sinabi niyang talagang kinilabutan siya sa kanyang nakita. Sa simula ng video, maririnig ang mga kakaibang tunog mula sa mga pinto sa paligid ng sala. Makikita rin na bahagyang nagising si Nolan, lumingon-lingon, pero kalaunan ay muling nakatulog. Lumipas pa ang ilang sandali at makikitang muli siyang natutulog sa couch. Dito na nangyari ang mas nakakagulat na eksena. Biglang malakas na sumara ang isa sa mga pinto. Ang lakas nito ay sapat para magising siya agad at maguluhan kung ano ang nangyari. Ang mas nakakatakot sa clip ay ang unti-unting pagtaas ng tensyon bago ang insidente. Hindi agad sumasara ng malakas ang pinto. Sa una, dahan-dahan muna itong gumagalaw na para bang may hindi nakikitang puwersa na unti-unting kumikilos. Kaya nang dumating ang biglang pagsara, mas lalo itong naging nakakakaba para sa mga nanood. Dahil dito, marami ang nag-isip na maaaring ito ay paranormal activity, lalo na sa biglaang lakas ng pagsara ng pinto. Pero may ilan ding nagsabi na maaaring may mas simpleng paliwanag, tulad ng hangin, airflow sa loob ng bahay. Gayunpaman, kahit may mga logical explanation, hindi maikakaila na ang galaw ng pinto at ang biglaang pagsara nito ay mukhang hindi pangkaraniwan, kaya naman marami ang na-stress at na-curious sa video. So, ano sa tingin mo ang nangyari dito? Normal na pangyayari lang ba? O may kakaiba talagang presensya sa loob ng bahay?